Samantalang ako'y sumasa kanila ay iningatan mo sila sa iyong pangalan. Yaong mga ibinigay mo sa akin. At sila'y binantayan ko at isa man sa kanila ay walang makahamak. Hindi ang anak ng kapahamakan upang matupad ang kasulatan. Ngunit ngayon ay nagpaririyan ako sa iyo at sinasalita ko ang mga bagay na ito sa sanglibutan upang sila'y mawagtamo ng aking kagalakang ganap sa kanila rin. Binigay ko sa kanila ang iyong salita at pinapuotan sila ng sanglibutan sapagkat hindi sila taga-sanglibutan, kaya ko naman hindi taga-sanglibutan. Hindi ko idinadalangin na alisin mo sila sa sanglibutan, kundi ingatan mo sila mula sa masama. Hindi sila taga-sanglibutan, na kaya man na hindi taga-sanglibutan. Pakabanalin mo sila sa katotohanan, ang salita may katotohanan. Kung paano ako iyong sinugo sa sanglibutan, sila'y gayon din sinusugo ko sa sanglibutan. At dahil sa kanila'y pinabanal ko ang aking sarili upang sila naman ay mga pakabanal sa katotohanan. Hindi lamang sila ang dinadalangin ko, kundi sila rin naman ng mga nagsisasampalataya sa akin sa pamamagitan ng kanilang salita. Upang silang lahat ay maging isa na gaya mo, Ama, sa akin at ako sa iyo na sila na may sumaanin. Upang ang sanlibutan ay sumampalataya na ako ay sinugo mo. At ang kalulhatian sa aking ibinigay mo ay ibinigay ko sa kanila upang sila'y maging isa na gaya naman namin na iisa. Ako ay sa kanila at ikaw ay sa akin, upang sila ay malubos sa pagkakaisa. Upang makilala ng sanlibutan na ikaw ang sa akin ay nagsugo at sila ay iyong inibig, na gaya ko na inibig mo. Ama, yaong mga ibinigay mo sa akin ay ibig ko kung saan ako naroon. Sila naman ay dumaong kasama ko upang makita nila ang kalulhatian ko ay ibinigay mo sa akin, sapagkat ako ay iyong inibig bago natatapos sa sanlibutan. O Amang Banal, hindi ka nakikilala ng sanlibutan, ngunit nakikilala kita at nakikilala ng mga ito na ikaw ang nagsugo sa akin. At ikaw'y nakikilala ko sa kanila ang iyong pangalan at ipagkikilala mo, upang ang pag-ibig na sa akin ay iniibig mo ay mapasa kanila at ako ay sa kanila. Walay kami muna po lang pupos din kay kami po rin kaya kung kami kasalang kabalasan iingat niya po yung balang na rin kami may napiliti akong kapayapan kung ang pagkakasikan malayang araw ng takin niya kung kami tipanin kung tinanggit kung tayo kami yung binang sana po Diyos ko kanina may po yung balang na ito kaya kami tinunggay po sa kasadyas ng kami. Tas karing kaya kang kautusan pa kaya kung magkamali karing banal mong tuntunan. Igpangay ng pinantid ban gawan milaring kiwanal ming tungkulan kaya ka Diyos ko. Nanor ko ngayap las mi karing dapat mong mangayap kaya kami pa. Nung mo po yung puryanda ka ampong sambanin kaya kang pangay espiritu ampong king katutuan. Ginawa sa narugo dyan kayang sapat at katagan. Margol akapibabatan bang lalong may git man yung bilang agawa ang pong ayos at sa din kaya ang tungkulan na pekitang manan kaya ka ginawa ngayon yung pinandit sa narago Diyos ko antimurin din kaya kayang kapatad nung mga nanong miras kaya pong kapayapan kaya ng santuwaro ng iti pong kaya kang panwanan sa narago manyam kaya pong patnubayan manyam kaya ang ganapasikanan manyam kaya pong bendesyonan ban kanita mga niyang talong may giting kasangkanan niya malayaring manatili ka rin kekeng balang sarili pa. Diyos ko ngayon yung pinandit, ang ganaraguin ng kekeng kapatad. Pinili mo ka rin dakal Diyos ko, dyan may pong ganapasikanan. Maragula kapibabatan. Banong lalong may kitagawa, din banal ng tungkulan keka. Inarugong gawa no po ka rin banal ng tungkulan, kaya banal mong kaburuyan Diyos ko, sa naraguwa ay bating niya po yung kayang sarili. Ban lalong may gitma niya ng itururet ang paralan. Kapaibat kaya kay pangay ni nga pa kay kaya kami sa blang mita kapatad. Diyos ko ngayon yung pinandit, sa narago manyam kaya pong patnubayan. Kaya karugo mga wani kaya kami kudong mga wani ka, na naman pula kaya nga gawa. Diyos ko niya rugo manalik kaya kaking banal mong lagyo, bablasang kita kaya kakit.
Ang po nga sa dating Panginoon pinatitol po rin kay Ken Samu. Ang po ang karalungan kay kasana ragu tanggapan mula tanggapan na naman sargo. Yung balang metong kikaitang lima kaya blasan king lagunig pa ang po ng anak ng Espiritu Santo. Iyan asa po. Salamat po.
sinusunong sa kasadaran o kabanalan ng Espiritu, ibukas natin na sa lahat ng at bawat tao. Ang pagkikipagbigayan sa mga kalat o mataas na Espiritu, kapagmatayan sa mga tao, o siyang katotohanan ng magpatunayan ng mahabang panahon. Ang nakakaloob o bigaya sa pagkakamot at kamitayan na nasusulat sa Biblia ay may kabanalan na ipinakikilala ng Panginoon. Mayang araw po, in God for the week naman po, in order to succeed, we must first believe that we can. Yung kapampangan po, para maging ito, kailangan mong maniwala na view mo. Lagi tamo kung uno, o lagi kang payasabi ng Diyos, yan ang mag-desisyon mo plano na gawin mo. Uling nyo, ginanamasikan ng Diyos na, para mag-umpia ako. Uling yung karampatan para kayong mawigit po, dahil na lang may pananampalataya mo kayo. And always be positive. Ating tema tayo kung yan nga daw may handog ng tatlong pantas. Makasulay niya po king Mateo 2:11. Ano po kini Mateo 2:11? At nagsipasok sila sa bahay, at nakita nila ang sanggol kasama ng kanyang inang si Maria. At nagpatira pa sila at nagsipsumpa sa kanya. At pagkabukas nila ng kanilang mga kayamanan, ay nihandog nila sa kanyang mga alay, naging ko at kamangyan at mira. Kita mo po sa lahat.
paning Gino keko alayaso nang puangiting yatu king pomong galoyo king borining Gino kon itong minuno king pongo bayit no ning Ginong maestro ko kilalayo ketang lilibongon ko rin bayo no pore ng sobyon kekaye dalo botik mo ng utang nino mang tao mo kapayan bakit at me batiyo ketang lilibongan karin yame batiyo ing bore ng sabiyon at dalake kayo mengat muan lasana deng kaso relinon mengat muan kababan ban kayong gawon ikong sabla king Diyos at may turuan pakikwo naniyuso kayo ikongan lolang po midake dating sariliyo nung mamayin kayo orapaning Gino mit mong kalinisan sareting puso yu mengat muan king lugod banta wagawano nung mamayin kayo orapaning Gino ko ay batlo pang tao kakasama niyo nga naat lakwan me ngayin mo nga tiyo bang makikasundo karing kasalangyo wapinat kanito at balik kaniyo ingke kayong ayin ginuking lagyo na balen ko kanito
Keko mayakit ya miras loking Diyos ayin yu kanito tonam na kong tanam ikayu ikongon king hanggang kayapan banke kayong dopton king balong penondit sablang magaral king buri naning Diyos miyabe-yabe kongan nasa tutulot ning manwa lang tao makatanamiya king lamon ayatiyo ulinging pupulan pagkatandanan niyo puros ngang kasiran eko kalingwan niyo dapating tinanam kanyang espiritual ngoneng populano biyang langgan nuko umengeni o taong magaral kingadot bengi etutok ng kongan wapin ka bangatiyo yayeting aldoyo mamilad nako ikong sablangatiyo bang makapalangi ka bangatiyo ingaldo akwa yusot doson tune parasan iyo mika ko lugod ko ikayo ikongon o linging ginong Diyos lugod yake kongon miba batako sa karing kapamintuan baning tu neyong biye ke kayo yang kamtan pikakan lapitan yung anding panamdoan king burina ng Diyos pahiyalikongan nunetik do kayong ating katapatan imbalang kataw banal yung tungkulon king saglit oras ning kakong panyatang salamat kekong sablong disan wapin tagu yudye kasalpan tayanan kareng sa reliyo king kaunan-unan eko pa'y pirayit
lang tao. Uling ingin ng Diyos, pa'y biruyawa, ikong sabla-sabla, kekong pa ngayat yu, laso nabusbus, dating lola na niyo, pakabita sana, ning manwa lang tawa, kelwat ning panahon, keti kayo at iyo, nung lalang dapat, dating sarili yo, sayang lo, din kapagalan yo, king uli naniti, balen kong tipahon, so lamot yung dadwang, kayo kekongan, manatili ko sa dapat yung gawon, king buri naning Diyos, miyabeya bekongan, ko'y bati lareti, ring dita suyuko, mapanalo ninasa, ing balong katawo, gawan yung pisambon, kubungtok ng anyo, panyatong ning bengi, so payapan ako, lumbat sumoko, so noin ko bilyan yu, luwat lalo na, kayo nakan ko, wapamintuan yulo, dating pengaryo, uling niya'y matulid, orapaning ginu, sapay disoros, ing nino man keko, kingaw san yung bengi, at pamayapan niyo, ding bolong sarili, karingtok nangan niyo, bayang mabatyo, ing manwalang tao, so sakit, balen ko'y yatuyo, bayat, katandoan na niyo, sa magtiwala, ing ninumang tao, king ninuya paman, pakatando na niyo, bakong emalyaring ni Billy, king nanumang bagi, banting upayang elamalyaring tumulo ding perlas na rin kekong mata. Parkikuanan niyo sa ikayong ngening mitagon tingke kayong banal at ipunan.
din ke kayong anak, lalo na din kayo nakan. Adwan kuat pagsamusamo karing ke kong panamdom. Ing sono, karas na ning bengi, makatipo na kayo kalibdaring ke kong bale panok nanganan. Uling pakatandanan niyo, ing lewo naganid, kingaldo at beni, at iyong kayabeyo. Mamagsiyasat ko sa ikong sablang mag-aral king banal a katuruan, alasang malyaring lunto at matangal, karing balang metong ke kayo, ing ninuman at alang ni panpansana ke kayo. Salamat, salamat, ke kong sablang kanakong bisan, pamayapan niyo sa ikayungan ding ke kong panamdam, at makiyabe, makiyugnayan, king lagyuning kayo pa yan, king banting upayang eko malyaring nibili king ablang. Salamat kay kong sablang kakong bisan. Adios, sing bendición, que ko'y babieko, que kong sabla-sabla, mag-aral king Ginoo, ni kakanlawat man, dating panamdam yu, pika kanlapit na, nengupaya babo, sino yuke kayo, kingke kong tipunan, ing pagmalasadian, harap ning ginungnuan, yabe kopin, king pamanuparan, Santa Veronica, Lisiana Kukeko. Sa'yo makakami
mawalagang Aldo, banting upayang ing tungkulan tamo king Dios, kanyang tayo pong gawan. At marahil at yung tamo Kelly, makatalagala po rin kaya katamong kasarinan banting upayang itang kaya katamong tungkulan king Ginoo, makanyang tayo pong muti. Di na tayo po ing espiritu ka rin dela na po. Kaya katamo banting upayang maging paganaka, kaya katamo ka rin, kaya katamong daratang Aldo, ka rin kaya katamong daratang panahon. Pablasang kaya katamo talagang panahon ngayon, Aldo na yung mapanganib. Po. Bisat man ding kaya nakangeni po talagang pasantabi ka rin kay kataan kaya nakangeni medyo maya pa rin nila yata masyadong sa buntot. Kareng aliwa talagang atino po talagang kesya sa nabuntot. Yung burida yan ang kagawan daw. Po. Sana ay tulutanan ni nga pong Ginoo, itamong kalasalpan tayo. Bisat man yung kaya katamong patungkulan kari kaya katamong anak, kagawan tamo po. Minsan gawan tayo king kaparalanan na malambot, pero kumisan yung gawan tayo po kaya tang kaparalanan medyo kamay na bakal. May balon makananan ka lang disiplinan ding anak ngili. Waling siguro marahil kaya katama pong panahon waling ITEC pati rin kaya katamong anak makiyapos na laking ITEC nyapin na po kalupa kanitang panahon tamong pasisingitad ko waling alatamong dakalabalo kayang panahon kaya tapo masyadong masakit ibawal lang pong disiplina. Nyapin, sabi na ning balay espiritu kaya katamo, sana po itang panabi na kaya katamo nung malyari agawa tala. Sabi na po kareng kita pong delana, kung merong delana, sabi na inyang ibait si Kristo, king lilibangan niya ibait. Sabi na kitang nakikatamo at sinabi, nano ing buri ng idala kay katamo. Sana sabi na ing buri ng idala kay katamo na lunto ing kababan. O batemi bayit ka rin king kondominium uling nga pong Ginoo at yung nga kayang bandi na ning gana-gana. So iya po metong yang delana kay katamo ning balay espiritu kay katamo. At kaduang delana po, sabi na, nung mamayin ka karing king Diyos, nung tingkang kakamwa, kakapang kalupa mong tao, sabi na lakwan may pamuing kitang yayin, nepotang mamayin ka, at makikasundo ka pa mo, at kaibat mo may kasundo, balikan may ngayon mo, tanitaya pa mo, at tanggapanin ng Diyos ang kitang yayin. So metong yan naman po pa rin, delana ng banal spirit ko kaya katamo. At yung katlo, sabi na nung kailangan ng tatanam tamong yan yung panahon na ini, nung irengor talano po, ng tala, nung intatanamda itang masanting atanaman bang mamupulang dakal. Kareng nung ilang ko ng tamo kareng ortalano. Pero itamo po ortalano kataning Diyos, sabi na ning balay espiritu kaya katamo kailangan tanam tamo tungkol king spiritual na bagay. Bang sana uling papula na sabi na ning balay espiritu biye alananga. So petong ya po kareng dalanan naman ning balay espiritu kaya kamo. Petong yang kapigaganakan. At kapat na pong dela kaya katamo, sana gawan niyang pisamban din kay katamong baliatok nangan. At kailangan mapanalangin tamo uling sabi na yung panahon talaga,
ing sasabihan da ring yaluang espiritu, ing parusang siguro payabot na ng Diyos, ing kapigaganakan ka rin kayang anak na po, nyapin papabalya pong o parusa, sabihan tamong parusa na po. Uling po nga kakita na po yung panahon king katamong kapaligiran ngayon. Mo po king bansang Pilipinas, noon may alawang bansa, ikilog na buong yato. Anyapin, nung kami pong makalawot, nung medyo may 10 oras kami, may atanggaling nobeno, po, sabi na ng Bali Espiritu, gawan tayo pong pisamban yung katamong pibali-bali. Gawan tayo po yung karintamo po manalangit. Nung tayo managagawa, itamo pong malawit yung simbahan. At sabi natin, karing paganaka, karing kayanakan, uling sabi no, yung leo niya patugot, mapangalib na yung panahon, rin kaya nakangini, malagwala kong kumbisyon, ketang masanting, pero kumbisyon mula po keng mga santing pangapong ginoon talagang masakit lang kumbisyon, pero temo mo kaketang pangyato ka rin mo ki ano pong kalaguang kumbisyon. So rin po ilang paganakanan ng Banal Espiritu kaya katamong ng aldungayli. Nya sana saan niya sabi no, mapalad kayong atsukeni ngeni na karing diala na kaya katamo nung gawan tala po rete sana mumuna na kanapo agawa talangan at yung kaya katamo pong tema ngeni makapanahon niyo uling daratang na po yung Kapaskuhan, karamihan pag-celebran day, yung pangabait ng Yesu Cristo. Kaya katao, miyaliwang sekta, miyaliwang kaparalanan din pong pag-celebran yung daratang Paskuhan. Pero, baya po may bayit Yesu Cristo, sabi na ng Ebanghelyo, atin na pong hula, atin ang tanda nung makanano na yung ipadala yung anak ng bugtong. Nung nakarin detang miyaluwang mumunang talakinan ng Diyos, talakin ng Yesu Cristo, pepabalo na karela na datang yung panahon. Sabi na, biyabiyaya anak katamo, yung anak na lalaki maging talauso, at makapaya na Diyos at prinsipi ng kapayapan. Sabi na po kining referensya na po kini pong Isaiah 7:4. At itamo pong Bible kayo ni Maragulya screen. Ama bagal ya mata. Nga na po kining Isaiah 7:4 po. Tala yata, biasa nih. Atay ay po. Kasi po, mas malambat yung pampulat. Sabi na po, kung kapampangan, parang punyabasan. Po. At sabihan mo kayo, gusto niya pa sa 7:4. At sabihan mo kayo, miingat ka at magtahimik ka. Katatakot ni Eme pabusan mga lambut maningke kang puso king ulira ding adwang alwa bini. Bali yata yung ganakong 7:4 yapo. Lawin kayo po kayong Bible, o ito bala mo, o kaya kanya pong kay, 9:6, po. Isaias, sabi na po, uli kay katamo, may bayit siya yung metong ayanap, yung metong anak kalalaki,
miyabiyak kay katamo, at ing pamanibala mibili king kayang pago, at ing kayang lagyo mayaw siyang makapagmulala, talawusok, makapayan a Diyos, alang pa prinsipe ning kapayakan. So, minuna pa dila na ning, pabalo na ning Diyos, ne po, kareng umunang ikatamong talatupi. Nuno ka rin ng Diyos, ipadala niya po yung bugtong ng anak panting upayang, niya po yung malyaring magbus, niya po ka rin kasalanan na rin ng tao. Niya po. So, minuna pa, balo na niya ng Diyos, niya po, kareng talawusok, kareng talatakinan ng Diyos. Anyapin, mapalad tamo po, kita mo, disantaya po yung istorya na balo tani. At uli nga balo na po, padala na ng balalis ng Diyos kareng kayang talatugi kanita niya po. At dinatanging panahon niya po, may bayit siyapi ng kayang bugtong anak. Sabi na po, kiniking San Mateo 1:18 hanggang 23. Basan tayo po, Ken. Uno, 18, ayan. Ngining pangabait ng Yesu Kristo, makanyan ang pangapalyari ay niyang ni Maria kayang hindu may kitanguya kang Jose bayo lang niya biya mabuktot ni kingalalang naning Espiritu Santo. At Jose ay asawa na ang tiningtaw yang banal at eneburiing makagawayang metong abulalag piyalimbawan binalak na yung kawanyan. Dapat inyang isipano dating bagi o ining metong anghel ning Ginoo. Pepakit siya kaya king metong nga paninag. Sinabi na, Jose, anak ng David, ka magsalupsupan, tanggap kang Maria, aki kang asawa, uling at yung kabuktot na lalang ng Espiritu Santo. At mga nakyang metong lalaki, apalagiwaan ng Ming Jesus, uling yaing manat gusking kasalanan na ning kayang balay. Ngili kay ganaganang iti, may palyaringan bang matupad ing sinabi ng Ginoo king pamamilatanan ning manula nga na oy niing dalagang alang bakas muktutya at mga nakiyang metong lalaki at may palagwan niyang Emmanuel at ing kabaltugan na ing Diyos kaya betaya. So lerawan niya po kini king makasulat kini San Mateo 18 hanggang 23 nung makananong in Diyos ne po makanano yang mibayit Yesu Kristo ne po pablasang isoy ket ang panahon na ito ne po miyatong yang kasintahan na po i Maria may gingalinlangan niya po i Maria ay Jose ne po ang Maria uling pong ene pamanteginan mabuktok ni po pero mabalo na naman ning Diyos kaya po na itang kabuktot na ning Maria yapi ning Yesu Kristo banting upayang itapung hanggang malyaring gawa na kienriyato bang itang kikatamo pong hanggang uri ng mapalyari ning Diyos na po gawa na kanyapin makanyan man Jose na po
tingwana niya po, yung Diyos niya po. Yan po sinakwin ni Maria. Uling pong dadala ng Maria niya po, yapin ni Yesu Cristo. At atin niya rin pong makasulat kay San Lucas 1:26, ang gaya pong 35. Ngeliking kana mabulan ing Anghel Gabriel tiburani ning Dios king meto nga syudad ning Galilea mayayawos Nazaret. King meto nga dalag nga lang bakas sa ketang wana na ning meto nga lalaki ing lagyo na Jose king bale ng David at ing lagyo na ning dalagang balinis sa Maria. So kay ni Pablo sinabi ni ning kasulat ne po na tinubod niya po yung Arkanghel Gabriel banting upayang ibalita na po sabiana na kang Jose ne po yung mapalyari ne po banting upayang Jose malyaring tanggapan na po yung nanuman po yung kaburyanan ng Diyos. Sundo tayo po. At nilabiyag king pakasautan na at nga na bapu lusok mi puri ing Ginoo at chukeka. Dapat dia may gluyang binak ay sipan king sabing iti at pikot na nanganan kunutan na king kayang sarili nung nanu ing kayang atyo iti. At ing anghel sinabi na kay Maria katatakot. Uling menakit kang kalam king Diyos. Ato ini kumaglika at manganak kang metong lalaki pamalagwan ng Jesus. So sasabihan na po, niya po, ing metong anghel kang Maria, niya po na muktut siya, kumagliya, niya po. Banting upayang iya po'y dalani, maging king sinupupunan ni Yesu Cristo, niya po. Sabi na katatakot, po, kamagalinlangan. Po, sabi na ning metong anghel kang Maria. Sundo tayo po. Iti maging maragulya at mayawos siyang anak na ning katasan at ibiyene kaya ding Ginong Diyos ing luklukan ng David at ikpana. At magari yang alang kapupusan king bale ng Jacob at ing kairianan ning emiri nan wakas. At Maria sinabi na king anghel makanano kung makapalyari iti uling ning apo ekwa kikilalalang lalaki. So maganilangan niya pin po Maria ka rin. Ot mirin buktot siya. Samantalang alaya pang akasiping lalaki niya po. Alaya pang katalik babae, lalaki. Niya po, magalinlangan niya ka rin ni Maria. Sabi na po kaya 35 po. At may kipat siya yung anghel nga na kayo. Ing Espiritu Santo umayak ka. At ing upayanan ng katakas-katasan nilungan ako. Uli niti ing banal na pungol amibayit mayaw siyang anak ng Diyos. So, ing anghel at tinubod na ng Diyos kang Maria niya po na pepabalo na nung nanoing malyaring gawa ng Maria niya po bang tingupayang Yesu Cristo niya po kapamilatan ng Maria niya po iibay siya bang tingupayang kasabyana naman yung Biblia kaya katamu na uling tinubod niya po ng Diyos kaya nga nakabugtong banting upayang lalo leta pong hanggang magyaring panabili ng Diyos kaya niya po makanaming kita mo po lirawanan ng Biblia kaya ing gewana po niya po magumpisang anak ya pa mo niya po hanggang dinagulya niya po at miras itang panahon yapin sabi na iya po yung minatbus kaya katamong kasalanan anyapin ngayon pong panahon na ini, po, balutamo, sabi na ng Biblia,
panahon na po ning marimla kanitang ibay siya, nyapin ng Pasko. Po, medyo dirim ng bagya. So, mostly ka rin pong talsalpantayan pong maniwala ng Diyos. Po, balura po yung pangabait ng Yesu Kristo nahuni po ning taglabi. Nyapin, kita mo po pagselebran tayo po, Pasko. Po. Uling po yung Pasko, may itong iyang lararawan na kikatamo ba ating upayang mamisan karinta mo maging mapagbigay po. Karinta mo agagawa itang lugod karing mo karing anak mga intang tunay karing kalupang tao po. Wat nasabihan dang Pasko po aldo na ning pagbibigayan po. So mostly naman karing maniwala ang po karing tao po numisan manuwala na po gagawan dahil ka po. At sabi na naman po, kiniking San Mateo 2:1 hanggang 11. Po. Nung ka rin, yung tema tamo, po, ding mga biyasang kingaslaga at inayin na ang Jesus. Po. Nung nalo po, retang binyerang ayin kang Jesus po anyang may iya po keng lilibangan po. Sabi na po kening uno ngeni inyang Jesus mibait ni Bethlehem sakop ning Udeo king panahunang aring Herodes oreni ding mga biyasa menibatan king aslagan dilat ang Jerusalem. Sasabihan daw, nuya ka rin itang ibayit ayari dading ng Diyos. Uling ikit niya ing batuin na ning kingaslagan at dinatang kami bamiyang samban. So reta pong atlong pantas ne po reni pong atlong pantas sa reni biyasa la po king kapag-aralan king ebanghelyo ne po. Biyasa la po. At metong po kareng maniwalang in Diyos talagang tinubod ni at mibait siya Yesu Kristo. Rengat lupong pantasareni at lung mago ne po maniwala la po. At lima kanyang de pong penintun nung no karin niya mibait Kristo. At sabi na kentres, at inyang ingyaring Herodes dindam na iti melingas-ngas siya at patiing mabilog Jerusalem ne po. At tinipo nala pinding hanggang punda ding sacerdotes at ding eskribas king balayan. Kitang nakarela nung nuya kaya iya kaya mibait ing Kristo. At sinabi ra kaya King Bethlehem ning Judea, uling makanyan ing makasulat, king pamamilatanan ning manula. So manuala la po rin ing atlong pantasareni ne po, na makasulat po king talagang taring kay katamong manulang mununa kanta, uling aos da po manula ne po, na talagang datang ya at mibait siya po Yesu Kristo. Kaya ni pong sayes. At ikay Bethlehem, labwad ning uda, king makanano mang bagay kalati karing ukuman ning uda. Uling kay kaya luntoing talapamahala maging pasul king balayan kong Israel. Kanita Herodes sinaos nung lihim ding mga biyasa at inisanang miyamas-hamas karelaing panahon pangatlo na ning batuin. At tinubad no Bethlehem at ngana ume kayo at sasyatan yung miya sama-samas ing bagi idikil king pungul at panakit yu kayo babalayo kanak kubako yan namang ayan at samban. So anyang ipanahon na pong aring Herodes uling pong balita na ibait siya Yesu Kristo na maging sabi ra iapin ing hari daring Diyos ne po mikatin niya pong kapigaganakan ne po. Marahil uling po nga tsuking kapangyarihan kanitang panahon na ito yaring Herodes
ne po tatakot siya na datang niya pining mibait si Yesu Kristo banting upayang pota ing isipan na po metong yang sagabal king kayang katungkulan ne po. Sabi na kining 9, at ila kay bat deng pekirandaman ni ngari meko nala at oyni ing batwini kit dading ngaslagan mumunaya karela angga inyang mirasya at tinunang yatulid ning kabibilyan na ning pungul at inyang ikit deng batwin binalang mesaya at linablabale at ikit deing pungul pati Mariang Induna at memanjik laudla at simbande at pangabuklat na ning karelang pibandyan hinayin da kayang lamak da na po nano pong lamak binyera ginto isyenso at mira ne po. Rene pong atlong pantasareni o aling aring mago ne po talagang balo da pong in Diyos padalanin kayang bugto nga yanak ne po uling metong lang tala pag-aral king ebanghelyo ne po kareng aral na ning Diyos at kareng manula kareng ulang manuala la rin nga lumago nga rin. So talaga pong peglaanan de po ne po ing pangabait ng Yesu Kristo. Sabi na po ing makasulat ing lamak dang dela sabi na gintu at syenso at mira ne po. So nano po ing buridang idala reng dadalara pong ayayin na reti ne po. Gintu isyenso ang pong mira ila po ilang delara at inayin king Diyos ne po. Siguro ginto po balo tayo kayong panahon na ini ne po metong yang maulaga kung kinlagay tayo po kayong material ginto ne po metong yang importanteng kasambanan ng tao ne po metong yang numisan ng metong nga tao ne po kapamilya mo ning ginto numisan makagawaya pong masanting ne po pota pong maging sakim niya po yung metong nga tao ne po. So kita pong panahon nito reng hari kanito ne po dem pong ginto ne po balang mayekwa king karelang sakop ne po nadalaro ang kareng ari kitang panahon na ito ne po. Nuno ka rin king istoryanan na po ng Bible ne po hanggang ginamit no po reng tao Israel ne po nuno ka rin gewaro pungalipin banting upaya ngari yaring napo da kano soryata nuno ka rin ne po ginamit no rin tao bang kanita itang ginto ilang katapong ginto ila po reng magobra bang luntola po. So makanya niya po ing balo tamong dalalaning ginto ne po ing ginto keng material abage ne po. Metong yang maulagang agamit na ning tao keng material ne po. Pero atin niya pong buri palang idala buri na pong sabyan ning ginto. Sabi na practical na gamit ne po ginto para sa mga batang mag-aasawa hindi maglalawon ay gagastos sa paglalapatong ito upang maiwasan ang galit ni Herodes. Ang ginto ay magiging mahalagang regalo. Kita pong panahon na ito ne po yaring Herodes kita pong ginto ne po metong yang importanteng bibiyera kareng hari ne po. Pero atin niya pong sinasagisaging ginto. Sabi na sinasagisag ng ginto ang pagkahari ni Yesu Kristo ne po. So kita pong panahon nito uling pong dengari ne po hanggang ginto akakit da karing karelang sakop ne po nadalarang ang dekengari anyapin ini po sasagisag ni kitang panahon nito yung ginto na ang pagkahari ni Yesu Kristo ne po. Makanya pala yung buri ng sabyan kitang panahon nito itang inayin dareng atlong mago ne po.
At kadua, ing esensyo, ne po. Sabi na, practical na gamit maliban sa malaking halaga nito. Ang isenso ay gamit noon bilang mabangong isenso at pabango. Ne po. So, kita ito pong isenso palo kyung panahon, kita mo pong yan eh. May nipatya naman po karing tanaman pala ito. Ne po. Sabi na, tanda at ingisenso, sabi na kini, tanda ng pagka-Diyos ni Jesus. Makanya po yung sagisag na pala ni isenso. Ne po. At katlo, ing mira. Ne po. Ing mira, sabi na naman, practical na gamit, ang mira isang mapait na langis mula sa dagta ng puno ay mahalaga rin, ngunit marahil ay mas nakatulong kina Maria to sa bilang gamot. Ne po. So, yung mira pala, metong yan naman panulo. Ne po, kitang panahon na ito. Metong yan pong panulong nga dibat kayong dagta na ning tanaman. Ne po. Pota itang, numisan, pota yapin ng gamitan tamo. Tayo po, balo nung ano yung exact word kayong Kapampangan. Ne po. So, ito po, ing mira, metong niya palang langis, ne po, itang sabunan ng dagtada ring puno, kitang panahon na ito, ne po. At maging panulo de, ne po, nung iri Maria po, Jose, ne po. So, ini po, sa sagisag na neman, anas, samantalang ang mira, samantalang paghirap at pagkamatay ni Jesucristo ang mira. So, lalarawan niya pala kitang panahon na ito, ne po, ing mira, yapining datang yaldo ing Diyos, ne po, dumanas siyang kasakitan ng makanano de pong perusa, de ng Diyos, ne po. No, ang po po ing kayang pagkamatay, ne po. So, rening alung bagay nga reni pala, si simbolismo la, kitang panahon na ito, ne po. Sabi napin ing ginto, ang pagkaari ni Jesucristo at ang esensyo, ang pagka-Diyos ni Jesus at ang mira, yapin po ang paghihirap at pagkamatay ni Jesucristo. Ila po rin lalarawan na ning atlong inayin dareng dinalo kaya lung mga biyasa. So, ila po rin larawan na po ning kaya katamong tema ngayon ng aldong ini nung nakarin ne po kayang pangabayit ne po hanggang ay tang panahon ng makananong ing tanda ang pongwala ne nung makanano ya pong ipadala na ning anak ng bugtong. So lerawan ne po ning ebanghelyo kaya katamo ing kasaysayan na ne po ang pong rendela na po kaya katamong kapag-aralan ne po. Kanya sabi na ning Balay Espiritu, ulitan kayo po, sabi na, nyami bayti Kristo keng nilibangan, bang palto na po ing kababan, ne po. Bang palto na ing talagang ding tao, ne po, yung maging larawan na maging magpakumbabata mo, eta maging matas. Waling pong nung burinang mibaytya keng karing mga santing kayang palasyo ne po kitang panahon na ito ne po uling iya puing makapangyarihan nagawa na. Pero lerawan na po kay katamo na kailangan talagang papalto na ing kawaban banting upayang ding taong talapaniwala kayo maging mapagkumbabala naman po ne po. So ila po ring dila ng kapag-aralan kay katamo ing pangabait ng Jesucristo ne po. Banting upayang kindaratang aldo, kindaratang Pasko, ne po, iyay magsilbing maging kikatamong dalirayan ang po pong malyaring tandanan karing kikatamo pong pilubluban. So ilamo po rin yung mapilan kong mensahe kaya kayo. Dakal pong salamat at pasibay po maya pa oras kaya kaungan. Dakal po salamat. Dakal pong salamat kang Brother Rick kaya rin binya na pong pamag-aral kay Katam. Dakal ya pa po yung oras sa ating pa po kayong patad kay lalam. Mamalyaring mamaya pamag-aral kay Katam.
Ini po malaut siya naman na penibatan eh. Brother Benji po, paano na intaya, bayang mamaya pa mag-aral mo na magyata. Magandang umaga po sa ating lahat. Una po sa ating Panginoon at kayo din po ng aking mga kapatid dito sa Sibol Tagumpay ng Buhay. Nakakagalak man po magbalik sa sariling bayan. Ako po ay nagpapasalamat sa kagustuhan po ng Panginoon ay magkakaroon tayo ng pagkakaisa. Sabi ng Batlaya kanina, ang malalayo at ang malalapit ay pinagkatagpo-tagpo. Isa po ako doon sa pinagtagpo tayo ng mga tadhana. Dahil po ako ay malayo sa inyo, bilang pong isa ring kawal ng Panginoon. Kaya po sabi po ng tema kanina, ang handog ng mga pantas. Ang pantas po kasi sa panahon na yon ay sila ay yung mga matatalinong tao. Sila ang ginagamit ni Haring Herodes. Kung meron siyang gustong malaman ay pinatatawag na ito dahil sila ay isang mga matatalinong tao. Kaya po tayo nandito ngayon upang tayo magharal sa salita ng ating Panginoon kung paano tinawag na tayo upang maglingkod. Hindi maglaro, hindi magwalang bahala. Pinili po tayo upang tayo'y makiisa sa ating Panginoon. Bakit po naisilang si Kristo? Si Kristo po ay siyang dahan upang tayo ay lumapit sa ating Panginoon. Siya ay nagkatawang tao. Kaya po sabi sa nasulat kanina, binasa na ni brother kanina, ang pagkasilang po ni ang ating Panginoon ay isang dahan upang tayo mapalapit sa ating Panginoon. Kaya po si Kristo siya ang binigay ng ating Panginoon sa kanyang pagkasilang. Kung paano naisilang siya sa sabsaban. Naisilang siya isang kuralan. Nabanggit ng kapatid kanina na hindi sa isang kondominium. Dahil po ang lumalapit sa Panginoon, yung katulad natin na hindi marangyan ang buhay, hindi karangyan ang buhay. Kasi po karamihan, 100 o 90% ang lumalapit sa Panginoon, ang nakakakilala kayo sa Panginoon, ang malapit sa puso ng Panginoon, tayo po. Kasi kung lahat tayo ay mga mayayaman, baka wala tayo dito. Iniisip natin ang ating yaman, kung papaano natin paandarin. Kaya po sabi kanina mga andog ng mga pantas, kung papaano si Haring Herodes inutusan niya ang mga 3 pantas upang hanapin o tignan ang sinasabi nilang Kristo. Na pinanganak na Kristo, na maghahari sa mundo. Si Haring Herodes, sa kanya pong sarili, akala niya sa pagdating ng Kristo'y makukuha ang kanyang trono. Kaya po inutusan niya mga pantas. Pero nung inutusan niya po ang mga pantas, anong sabi ng mga pantas? Nung ang mga dala nila, inandog po nila kay Kristo. Sinamba nila.
Pero pagkatapos noon, anong sabi ng mga pantas? Hindi sila bumalik kay Aring Herodes. Sila'y nagsiuwi na sa kanilang mga tiraan, sa kanilang mga bahay. Dahil alam nila si Kristo, siya ang tunay na hari ng sanglibutan. Pero anong sabi po, nasusulat sa Mateo 2:16. Ating pong basahin sa 2:16 ng Mateo. Kung paano na si Aring Herodes nga ay nabighani, ay naano sa kanyang puso na hantig, upang paano nga mayroon siyang naisip na parahan upang siguro mawala sa kanya ang Kristong ito. Sabi po niya, nang nagkagayon, nang napansin ni Herodes na siya'y pinaglaruan ng mga pantas na lalaki, ay nagalit na mahinam at nagutos at ipinapapatay ang lahat ng mga sanggol na lalaki na nangasa Bethlehem at sa buong palibot-libot noon, mula sa gulang na 2 taon hanggang pababa, alinsunod sa panahon ng kanyang mahingat na pagkasiyasat sa mga pantas na lalaki. Sa panahon na yun ay pinapapatay ang mga 2 pababa dahil hindi alam ni Aring Herodes kung sino si Kristo. Hindi niya po alam. Ang nakakaalam lang yung mga pantas at ng mga matatalino. Kaya unang panahon na yun, basta nakakita sila ng 2 taon pababa, pinapapatay ni Haring Herodes. Isa si Kristo dun para mawala ang Kristo. Dahil hindi alam ni Haring Herodes kung sino si Kristo. Kaya kahit sinong bata na lalaki nung panahon na yun, pinapapatay. Pero anong sabi ng Panginoon sa 19 at 20? Ngunit pagkamatay ni Herodes, narito ang isang anghel ng Panginoon ay napakita sa panaginip kay Jose sa Egypto na nagsasabi, magbangon ka, dalin mo ang sanggol at ng kanyang ina at patungo ka sa lupain ng Israel sapagkat nangamatay na ang nangagmimiti sa buhay ng sanggol. Tignan po natin, dahil ang Panginoon mismo nagutos na panaginipan, pinatilip niya kay Jose kung paano para maligtas lang ang ating Kristo ngayon. Siya po ay napunta sa bansang Israel. Kaya po nakikita po natin ngayon, napakaunlad ng bayan ng Israel dahil doon napadpad si Kristo. Kaya tayo ang anak ng Israel, isa rin po tayo sa anak ng Israel dahil naniniwala tayo kay Kristo. Ang anak ng Israel, anak din ng Sibul, anak din ng Kayarian. Lahat po ng nanampalataya kay Kristo. Kaya mapalad po tayo ngayon nandirito upang sambahin natin ang Kristo. Kung hindi po natin sinasamba ang Kristo, wala po tayo dito ngayon. Kaya mapalad po tayong mga dukha. Dahil daw makakamtam natin ang kaharian ng buhay. Mapapalad po tayo. Kaya po sa panahon ito, sabi ng banal na Espiritu kanina, maghingat kayo, pinaghihingat po tayo, lalo na sa kagabihan ng 10 oras na ng gabi. Dahil po ang mga ganid at ang leon ay gumagala, hindi lang sa araw at gabi. Ano po yung ganid? Ano po yung mga leon? Sila po yung mga taong gumagawa ng masama. Minsan po, lumalakad ka, pumupunta ka sa isang lugar, naglalakad ka lang, minsan mapapagkamalian ka. Di po ba? Kaya po pinaghihingat po tayo. Meron po ako napanood sa isang telebisyon. Isang naglalakad lang na inagaw yung kayambag.
Nung pagkaagaw ng Kayambag, siya pang napagkamalyan na isakasakabot siya ng mga magnanakaw. Isa rin siya palang biktima. Kaya po, anong nangyari doon sa tao na yun? Binugbog siya ng taong bayan. Kasi 10 oras na po ng gabi yun. Kaya pinaghihingat po tayo kahit wala kang ginagawa ng masama. Kapag po lumabas ang leon at ang ganid, pag nakrusonadahan kanila, yan po ang mangyayari sa atin. Buti kung bugbog lang po, kung hindi kukunin ng iyong buhay. Kaya mapalad po tayo sa ating pong pananampalataya dahil po ang banal na batlaya ay gumagabay po sa atin. Sila po ang ating guidance upang tayo hindi maligaw ng ating landas. Kaya po, pinagmamalaki kong proud spiritista ako. Kahit saan ka po magpunta ngayon, may pagmamalaki mo ang iyong pananampalataya. Kayo ba maging proud kayo na spiritista kayo? Kung maging proud na spiritista kayo, masisiyaan ba kayo kung sasabihin sa inyo, kayo isang mangkukulam? Kaya po mapalad tayo mga kinukutya. Sabi ng mga banal na espiritu. Kaya ipagtanggol po natin ang ating pananampalataya. Kami min po sa Isabela, sa araw po ng Sabat, ginagawa din po namin ng mga ganyang bagay upang hindi tayo maligaw ng landas. Kaya po, pagkatapos na po ang aming simba dun, sumisimba pa ako pagkatapos ng lunch ko Dahil binubukasan ko po ang aking internet. Nagsisimba na naman po ako dito sa Sibol. Nakakadalawang beses po ako ng samba. Dahil po sa inyong internet, nakakarating po kahit saang lugar. Pero nagulat po ako nung Sunday, ba't hinahanap ko yung gimo nung Sunday, wala. Kaya sabi ko, ba't wala ka ako yung gimo nyo nung Sunday? Sana, nakapagsamba ako, hindi ba tuloy ako nakapagsamba sa Sibol. Kasi po, kahit na po nasa malayo ako, nasa ibang sentro, kasi po, iba rin yung nakalakayan mo talaga. Pinanggalingan mo. Kaya sabi ko nga huwag kang makalimot sa inyong pinanggalingan. Kaya po ako minsan nandito ako Kaya sabi nga nila sa akin ng mga kapatid dyan, para lang ako nasa dao. Bakit ginagawa ko lang dao ang Sibol at Isabela. Yan po ay pagkagustuhan po ng ating sarili, inahanap-hanap po ng ating sarili. Kahit malayo, wala pong mahirap, basta kagustuhan po ng ating Panginoon. At muli po, maraming salamat po. At 10 po ng mga opisyalis po rito, mga masisipag. Hanggang po sa inyong mga membro. Kami po ay kahit na nasa malayo kami ng lugar, nakikita po namin ang iyong pagkakaisa, ang iyong pananampalataya sa ating Panginoon. Hindi po kayo maatras. Kayo ay palaban. Kaya lahat po natin, sana ay makamtan po natin ang ating minimiti upang sa ating pananampalataya, yan po ang maaaring ipamana natin sa ating pamilya, mga ating mga anak. Dahil po ito ay namana po natin sa ating pong mga magulang. Kaya wag natin pong ipagkait, ipamana sa ating mga anak upang sa susunod na henerasyon, ang pananampalataya bilang espiritismo hindi mawawala magpakailanman. At muli po, maraming salamat. Pinahabot ko po ang magandang umaga sa ating lahat.
Maraming salamat po, kapatid. O, miyawa ko pong Tagalog atan eh. Maya pa habak kaya ko nga sablang kapatid. Anong makananong malugod siya po yung kaya katamong ginong Diyos, kaya katamong sablang anak na. Uli pong meto nga biyaya kaya katam. Bibiyana po ng Diyos kaya katamo yung lakas, bangkanita, makanyang tamo pong makapagobra, karing kaya katamong tungkulan kaya niya po. At mapalad tamo rin po itamong sablang maniwala sa salpantaya, king kayang lagyo, anong makananong nga lang patugot, lilinisana ing kaya katamong sarili kapamilatanda rin ing darandaman tamo pong kabiyasnan manibatan ka rin banal ay espiritu at ang gana po ka rin ing kaya katamong kapatid at tagapagsalita mapalad laring balang balugbog makarandam ka rin amano amalyaring maglinis king kaya katamong kasarilinan kanita po at tanggap tamo ing meto nga burina po ning kaya katamong gining Diyos po atang mabibiyasa ing tao daratang king tao ing mabiyasa yang mapagkumbaba ne po sabi na ning kaya katamong kapatid maswelo tamo po nga nung ing meto nga tanyag alagyong sasabyanda itam metong tamong espiritista kaybat sabyanda kaya katamo itang kutsaande ing kaya katamong kasalpantayan. Dapat atin niya pong sasabihan ng Santong Ebanghelyo, kaya pong San Mateo 5:11, nung po magkamali, ana po ning makasulat, mapalad kayo pagka kayo'y inaalimura at kayo'y pinaguusig at kayo'y pinagwiwikaan ng sari-saring masama na pawang kasinungalingan dahil sa akin. O ita po yung mababasa king Santong Ebanghelyo, anong makanano pong itam king kaya katamong bilingin, alaya pong keliwan king tanaman, magdalang bunga, ne po, ala pong patugot po ta pong ing tanaman at inyang bunga, na ano pong gagawan, dareng haliwa, po tang kukulang tamo pong kabiyasnan. Minsan, arane pong basibasan, ne po. Makanyan, yan naman po yung kaya katamong kasalpantayanan. Dapat ibataya yung meto nga talasalpantaya. Uli pong alang patugot, sabi napin, deng banal ay espiritu sabyenda, kuntoro kanuwa na lulwatya, o kuntoro tutwaya ing pale, duro kuya king gabun. Kalupa na po itamong talasalpantaya, kung toro po lulwa tamo, king kaya katamong kasalpantayanan, ne po, maging mapagkumbabaya ing tao. Uli na po nitang katanggapan tamong kabiyasnan, uling eya po pwedeng malyaring maging mapagmatas ing metong talasalpantaya. Uli pong sabi napin ing danum kanungan eya po magparati kitang matas, nune panintunan na itang mababa. Makanyanya naman po yung kikatamong ginong Diyos, nung detang mapagkumbaba, ila po ring ganap panintunan na kikatamo, tuturo na kikatam. At deta pong mapagmatas, ne po, sabi napin, ala po kanong batong may tutumpak, ay maluslus. Bring sabyan kalupa namo naman, itamong tao tamo po, ing pusong ini, hanggang sabihan tamong masyasya, datang po yung panahon, lambut siya, kapamilatan daring katuruan ng pong kabiyasnan na darandaman tamo. Uling, sabi napin, eya po manatiling etamo duko, ketang kekatamong Diyos sa kekatamong Panginoon. Etamo po apapalyarian yung buritamo. Nune, ita pong burina ng Diyos, iya po yung malyari. Ne po? Uli pong ninong ing memili kaya katam. Ne. Aliwai po itamo ing memili kaya, nuneya po ing memili kaya katam. Anya ngeni bandi na katam po.
ning kakatamong ginong Diyos. Sa niya po tayo papalyaryan ning burina ning tao. Ne po. Nung papalyaryan tamo po yung burina ning tao, Domingo po nga ni masanting dakala silking SM. Ne po. Tetamo mo munta ka rin. Domingo po nga ni metong ko po nga ting budget. Ne. Malwalas siya po yung Fernando. Pwede ko pong magbet. Ne. Pero, uli na po ning Eme Bandini. Kaya mo na bandi, ano nakabandi nito? Pilit me pong dadala yung kaya kang sarili kaya ni. Uling niya po yung burina kaya katamo ng Diyos. Ita. Lakwa, sabi napin, kaya pong meko kami, hanap po nitang banal Espiritu, sana mga mate na kayo, ay. Mga bulag na kayo, ano? May pakiro ko po. Banong mate ka po, wala na angagawa niya po. Nung mabulag ka, wala na angakit. Makanyan man po, dela niya king kabyasnan pang spiritual, mga mate na kayo nga na karing dapat na ningyato. Ne, mga bulag na kayo nga na karing burina ningyato. Bring sabihan, kita pong burina po ningyato yatane daraptan. Nune binayo na katamo biyengeni at yuta na po gen. Ne po. Dapat na nemang pong pangatawang na ning metong atalasal pantaya uling sabi na, kayo nga na pa'y piray tana. Ne? Taya bibiruan ng kakatamong ginong Diyos, suling po ata pong may kitang utamo, laya pong kialiwan, ting metong at alasawang tao. Sabi napin, forever, ana po, wala mo aldabya naman, forever. Ne po. Isto pong tinggap may kaya kang ginong Diyos, forever ne po. Forever mo ne pong tinggap, forever mo neng friend, forever mo ne pong tagapagligtas mo. Alaya pong kialiwan kaya ng asawa mo. Forever na pong malaguking panimanman. Kanya sabi ko, balamik yasawa ka naman. Kanya po, ingke katamong ginong Diyos, binapong maswelo tanak, ingke katamong kabilyan. Ne po, paganakanak, ingke katamong, dingke katamong banal katungkulan, at hala po kakalingwan. Dapat palapit siya po, ingke katamong kapaskuan, nung mamain ka nga na, ne po, ala pong problema nung mahintamo po. Kaya katamong ginong Diyos, kaya tamburina. Pero puyatamo po kakalingwan. Nung eyo ko po kasabi, o ating ko buri ka na. Bayo tamo po main. Makikasundo tamo pampo nung kanako ito. Puntalan nyo ko pamo po kapatad. Ating ko pong gunam-gunaman, king kanakong sarili, nung malyari, makanya, open tayo po. Uli pong eya po, makisan metong, hindi katamong ginong Diyos, nung hindi katamong kaisipan, malilingas nga siya. Kailangan, dinan may katahimikan pa mo, hindi kang sarili, hindi katamong sarili, bayo yalungob. Huling in Diyos, makigagum king kalingas-ngasan. So, nukar niya po yung kapayapan, at siya po mismo kaya katamo, na malyaring mitarakyo, karening kaya katamong puso, uli pong niya po yung manigobray ni, pota pong niya, ing manigobra, ing kikatamong puso, lambut siya. Hala pong bagay etamo aintindihan. Hala pong bagay etamo malyaring akakasundo. Nung dati ko pong maselan, nayakit kya mo po yung kapatid. Nung kaya burita ba sa lupa, ba alaya ka na ako. O na yung pong puwatang binayo na kayong sablang bagay nga na mayap na kaya ka. Yung sablang bagay panwanan mo, yung sablang bagay yamyaman mo, at maging mayumuking kikatamong panlasa. Alaya pong keliwan karetang binyeda ring at lungpantas sa ontimong mga galing kaya pong panaunan ng kikatamong ginong. Yung miras, gold, insenso, uli pong kikatamong ginong Diyos, panginwan niya. Metong yang, alimbawa tayang metong nga ginto, king kikatamong biye. Pero, bayo tayo po akway itang lalamanan nito, dumalan tamong kasakitan. Ne po, dumalan tamo pong pagsubok kimbiye. Kay ba't na po nito ang kikatamong delanan na ito, kanitaya lunto yung banglu. Kantaya lumualit ang miras na itang leguana kikatamo. Kantaya lumualing banglu na kikatamo. Potang danasan ta na itang antikanita, tutuya palang mal kanako, gintuya pala kanako. Ingal dong ini, ametong nga dominos sa kikatamong pagsadyan.
Ne po, nya kaluguran na kapatid, ding banal ay espiritu alang patugot no nga kakit tamo mo kano nga kakit da magkangeta na po matudtud. Ikayatan da katamo po ring banal ay espiritu alang patugot kingaldot bengi nga nagawan nyo yung kaya kayong tungkulan. Bakit po sasabihan da kaya katamo iti? Palagi ko pong sasabihan ing mapanako ya tayo po balong datang. Ne po, masikan tamo nga ni pota-potang bagya, abalitan da namo, at na palang milyari kaya katamo. Sabi napin, nung mamipita mo po kano, abang mapali ay ngaldo, mangula tanang mangula. Yan po, gawa tanang gawa, mamintu tanang mamintu. Uli pong panyatang naning kaya katamong panahon, potang yata na po malyari, kan tatamo magkapilit, pota po nga tinta ng arthritis, yata na milako, bisa akong magmisyon o nang deni pong kanaong bitis yala bisang mako o nang yan ni re kaya katamo pong kaya nakan mapalad ta masipag la. Palakpakan tala po rin kaya katamong anak. At pag anak-anak po ning banal ay espiritu pablasang din kaya nakan po ilaring pag-asa na ning kaya katamong kasalpantayanan. Reminders mo po ka rin ning kaya katamong kapatid mga ganakano man po rin kaya katamong kaya nakan. Ing ganap asipagan at suya naman po karela uli po nga akit da naman po karen kaya katamong opisyalis sa mangat po. Sabi napin nung nanuya kanu yung punuan ay yung maging bunga ne po. Anya siguro po yan naman po maarine mo naman karening kaya nakan palakpakan tala po rin kaya katampe nga ari da. Uli pong masipag la rin. Yan po ing agagawa na kaya katamo ning kaya katang kasalpantayanan. Pota pong mititimbayan tamo, matwa, kaya nakan, ang ganaret ang kaya katamong supling nung malyari at tuturutan na la, pero yak po ata kakit din ka na ako nung atsuno yan. Pero atsuno po siguro. Ne po, uling sibyanan ko la, magsimba kayo. Uli pong yung ugali ko istong alas 7 na, hanggang mandilo lang po ang Mami Blas, batingan ko na po, datang na kayo rin na, uling nga ako po bisang madisoras. Anya, ya po yung kaya katamong turuyan, yung kaya katamong kasalpantayanan. Dapat yung kaya katamong pamisadyang eni, din kaya katamong pong pamisaw-saw. Ang yaning aldong iti, 3,217 la po, det ang kadwang basket, 1,600 la po. Bakit po po magtaa kayo si sikreto kay tang 1,600 ang kadwang basket. Atin tampong dalawa na kapatadaman daman ngeni, Sister Nita po, Signita Gonzales na po. Kaya na po mibiyareta isaup na po ng iglesia kaya. Kaya po, reni po rin kaya katamong saup-saup ngeni, sabi napin, nung yaumuing mamya, dakal na po yung dinalan ni ang Signita, pero nung buong iglesia yung mamya, isipan niya po yung isaup yun. Sabi na po ng kasebyan, hanggang mabayad siya po yung bubuot, nung dakala rin mamu at mayan niya po nganting patpat. Anya po nga ni may hali kumtang makanya na pera. E po maragul bagay kaya katamo niya. Ingay saup na po ng iglesia kaya katamo. Pero makanya man po sana etno po sasakit na nung malyari mo po sana sasakit. At yan po yung kaya katamong simbang yan ng aldong ini. Mapalad tamo po yung kaya katampe nga rima, hikit keng yan ng aldong ini, maya payabak po kaya kongan, at kaya kadar. Ran po rin pundasyon na po ng kaya katang kasalpantayanan, matutulala po rin kaya katang opisyalis ngeni, akakitala pong daratang din kaya katamong mga tuwa. Makanyan man po paganaka, din kaya katamong kaya nakan, kaya Sabado po, December 19, mag-assembly tamo po getiking sibol deta pong kay katang kapatid. Alas 8 po mag-assembly ta na geni. Atuki tampo atin tampong makasadyang sakyan para karetang opo 100% nung malyari po nung ketang milabas sila po din tang PPC 5. Ang ganda sibol mo sana atin tamo pong sakyan pangako ko kay kayo atin tamo pong sakyan. Itang papunta tamo ko rin atin tamo pong sakyan. Adwang ko namo po itang kaya kayong cooperation dito pong kapatid tam malyaring tuki kanita magdala tampong pamangan tane po
magbakal tamo po. Ita po yung kaya katamong laad kanyang kaya tutuking Sabado. December 19, 8 a.m. mag-assembly ta na po kaya ni kaya betala rin kaya nakan. Dakal pong salamat, ang Diyos manugod siya kami. 20 po, andugya po. Keti na po, PPC 5. Ken Domingo po, andug na yung kaya katamong keti. Salamat po.
ting panganimunan ng kiyang pangako. Makanyan kaming malayang ipapagaral ka rin balang meron at meron mga nagmo ka rin. Ting kiyang banalayamano. Pilit nila pong titin mo ka rin balang kastulang galing kiyang puso. Diyos ko, ngayong oras ay itulutan mo sana. Benediction ng kami ka rin balang meron. Pakamilatanan ng kiyang maya kanasa ka rin balang biyeng. Ipambanalo rin ipuring sa lakong kapatid. Malaot man po ang pong malapit. Pakamilatanan ng kiyang turuan po. Panabilog kaya kami makanyang pinag-ibiyabi. Bakit patong sigaw ng po kami po ang pinaglumo at pinag-ekspeto ng garating natutuan. Yun Diyos. Sana po rin bagay na rin. Makanyang lang makatili ka rin balang gusto ng bangkanita. Itang kapagsulungan rin nagawa niyo pa rin darat ng pangpanahon. Ipayig kayo kung anak mo, naging binigay rin kay Tengtengari. Diyos ko, sana po karing binigay, makanyan mo naman. Sana karing balang kita ng dahi, makanyan mo, patnubayan. Ingatan na tutulong ko, itang maya pa, sa kiluan karing balang, gusto laban kanita kanya taming panahon. Sinumabang na karing balang diyaray, pangin, mora sa itin, may garo kami. Karing balang mo, tuntunan karing sanang balang katao. Yung makanya mo na yung buklat pas bulan din kay isip na may sinut mong pares na karing balang na mano, nalulol karing kaya pas bulan. Diyos ko, sana po panatili ang panikakalugod karing balang katao. Tatlong kayong sana may karing kaya nasa, karing kaya mga kapaksa. Diyos ko, makanya mo kayo kong gabayan. At sopa na turuling balang paralan kayo mga iban kanitingin kayo magkamali karing balang nakbang yung sarili kayo kong malalang tunay. Yung Diyos, manalangin ko, maniawa din sa daming penari ang pong kapatid ka rin kay Tso, karing balang po ang pagnanan. Lalong-lalo na yung pare ng daming kailan ng pong kapanandaman. Ngayon yung oras ay tiyasaan ko, matis ka po karing kayo ng may bayang laman. Pankanita Diyos ko, may kakawali kaming bigbitan liit ang tula, nabang karing balang puso ni. Ang timurin Diyos ko, ipanalangin ko na rin sa daming kapatid na kay Tso, ng mga laog-galugal. Ginuan mo ba rin may kulat mo kaya papakamilatanan ng karilang may kapaksa ating karilang bil. Sana Ginoo patungbayad naman po rin sa blang katupalit. Tingkay kayong kasalpantayanan may kulang payapa. Magbalik na kung ating bitbit at tula ating karilang puso. Salamat po ilaring kay kayong makulit at manalangin ngayon mga rasiti. Sa blang mong malawot at karing balang kibali-bali. Sana katigan mo kayo ng maging darilan ng sakayan. Benediction ang milawat at sana king panganib na niyato. Kila po rin rin makulit kong panalangin ang Panginoon Diyos ko. Hanggapan mila ng maningkit ang pagpapalakit ng lihim. Manatili sa inyong lumukit kami ng pangalan. Manibas na po ngayon ng wakas. Iyan na, may kayabas ko po naman. Dapat mag-isyad sa is now signing Unión Espiritista Cristiana de Peregrinas Incorporada, Region 7A, Sibutong Penning Bay.